Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So today may titignan po tayong rabbit. Yon, isa po ito sa mga request po ng kaibigan po natin na magkaroon daw po tayo ng vlog about po sa rabbit. So meron po tayong papakita ng mga simple cage design at saka po yung simple na bahay po na ginawa po niya. So guys, tara tignan po natin. Sige. So, yun guys, sana may napulot kayong idea tungkol sa rabbit natin. So, next time, ipapakita ko sa inyo yung buong kompleto ng rabbit cage design at saka po yung mga materials po na ginagamit po sa paggawa ng cage nila. So, meron pa po dyan mga drinker, mga ganyan po nila, yung bed, kasama po dyan, no? So guys, next time samahan niyo po ako sa Rabbit Nation natin, no. Kaya mga ka-agree, subaybayan po natin yung ating mga susunod na vlog at sana suportahan po natin ng Agree Nation. Thank you guys.